Daon tama. Salamat ka. Pa. Iya. Oo. Oh. Kung ano daw, bawag ka ng saka. Saka siya. Kanig, what? Galon?
Saka pa? Saka pa rin naman. Saan may imuhanak mo ito? Huwag mo tira nila. Tahanan. When kids feel lonely, they'll see the benefits of working together and relying on each other's strength to build a strong, supportive community. Let's all out there. Okay, lagi dito. Wala na naman. Ha? Pangit na niya. Buak.